Sagutan natin ang ating sentence number 1 para sa CS review, English review. Each of the students blank studying algebra. A is, B are, C were, or D was. Dito meron tayong dalawang salita na baka magpalito sa atin, yung salitang each at yung students. Alam natin na yung each ay isa at yung students ay higit sa isa. So alin ba talaga ang dapat nating tingnan? Pag nakita natin ang mga salitang kagaya ng each, every at one, lagi mong iisipin na isa lang ang pinag-uusapan. So dito sa choices natin, dapat yung pang singular lang ang pipiliin natin. Isa ang bilang. Tandaan pag nakita ang mga salitang each, one, at saka yung salitang every, iisipin mo na isa lang yung pinag-uusapan. Dahil ang mga distributives na ito, each, one, and every, ay ginagamit natin para sabihing bahagi ng marami yung isang pinag-uusapan na yon. So hindi natin pwede isagot yung B tsaka C kasi plural yon. Ang pagpipilian natin yung A tsaka D. Now, alin ba talagang isasagot natin? Itong D, past ang tense nito. Wala naman tayong nakikitang time indicator na last year, last month, no? Kagaya ng yesterday, at iba pang time indicator na nagsasabing tapos ng action. Kaya hindi natin isasagot dito yung letter D. Okay? Isasagot mo lang yan kung merong time indicator na tapos na yung action. So, dahil walang nakalagay na time indicator, ang sagot dito ay letter A, is. Each of the students is studying algebra. Hindi mo papansinin yung students dahil ito ay object of the preposition. Itong of the students ay intervening phrase lamang. Hindi natin siya pinapansin kasi ang basihan nga natin ay yung salitang each. Have any one of you experienced working in a company? Ang mali ba ay A, B, C, D, or E? Ang mali natin dito, of course, obviously ay yung letter A. Bakit kaya? Ang ginamit kasi natin dito ay have. Dapat po ay has. Tandaan yung has ay tinatawag nating auxiliary, pati na rin ang have. Magkaiba lang sila sa bilang. Sa subject-verb agreement, yung has, ang bilang nito ay isa or singular. Samantalang ang have ay higit pa sa isa, dalawa, o plural. Pero ang you and I, tandaan na ginagamit lagi ay have at hindi has. Ang you and I, ang gagamitin ay have at has sa subject-verb agreement. Ang subject natin dito ay yung anyone. Itong phrase na ito, yung any one of you, ibig sabihin, mahaba siya. Pero ang papansinin mo lang dyan ay yung salitang anyone. Huwag mong pansinin yung of you or object of the preposition na you. Ngayon, has ang sagot kasi yung anyone ay tinatawag nating indefinite pronoun na ang bilang ay isa. Kagaya ng everyone, everybody, someone, at iba pa mga indefinite pronouns na tinatawag. Isa ang bilang, meaning has ang gagamitin. Number 3 na tayo sa ating civil service exam. Identifying sentence error. Number 3, a group of young people have been working for the local barangay. A, B, C, D, or E ang sagot natin. Alin ba ang nagpapamali sa ating pangungusap na ito? Sa ating simuno, meron tayong dalawang nakikita sa ating subject case, yung a group tsaka yung people. Baka isipin mo na tama yung letter C, pero yan po yung error natin. Bakit po kaya? Ang pinaka-pinag-uusapan natin ay yung a group. A or A is equal to 1 sa English at yung group, tinatawag natin yung collective noun na ang bilang ay isa. Ngayon, ang mga collective nouns kapag hindi pluralized, isa lagi ang bilang. Kagaya ng school, group, committee. Yung people naman ay plural kasi higit sa isa. So iisipin mo dahil tumingin ka sa people na plural ang sagot at tama yung C pero mali ang C. Ang has singular, ang have plural. Since ang pinag-uusapan yung group, dapat ay has been. Huwag mong pansinin yung of young people kasi hindi mo dapat tingnan yung object of the preposition na people dahil ang pinaka-pinag-uusapan natin dito ay yung grupo. A group has been working for the local barangay. A group of young people has been working for the local barangay. Yun ang ating pinaka-pinag-uusapan. Yung of young people, ang tawag doon ay intervening phrase, hindi dapat natin pinagtutuunan ng pansin.